Magandang hapon po mga mamamayan. Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng sabaw ng udon. Ito po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Udon, bawang, sibuyas na green, red bell pepper, manok, mushroom, tapos itong black fungus. Yan po. Ito po yung kanyang lalagyan. Yan. Tapos maglalagay rin po ako ng asin, itlog at saka olive oil. Ayan na po ang ating kawali. Nakasalang na po siya sa stove. Tapos maglalagay po ako ng kaunting mantika. Ngayon po ipahinaan natin na yung ating apoy. Tapos ilagay na natin yung bawang. Isusunod na natin ang ating sibuyas na pula. Hahaluin na naman natin ulit. Ngayon naman po ay isunod na natin ang ating manok. Kasi nag-brown na ang ating bawang at saka yung sibuyas. Hahaluin lang po natin. Lalakasan natin ulit yung apoy. Maglalagay po ako ng konting liquid seasoning. Ngayon po ay tatakpan natin ng mga 10 minutes para maluto ang ating manok. Ngayon po ay maglalagay lang po ako ng sabaw dito sa ating manok. Ngayon po ay takpan po natin para kumulo ang ating sabaw. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong kanyang flavor. Ito po yung flavor ng udon. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating black fungus. Hahaluin po natin to. Isusunod po natin yung asin. Ngayon po ay isusunod ko na ang ating mushroom. Tapos po ay isunod nyo ang red bell pepper. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating udon. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating 1 egg. Haluin po natin to. Patayin po natin yung apoy, tapos ilalagay natin yung spring onion.
Ayan na po mga mamamayang ang ating sabaw ng udon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabi, mabuhay!